guys! Welcome back again! So ayan guys, isa-isahin natin yung mga view dito sa Danao. Ayan, kasi may 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. May 7 sila na iba't ibang klase ng adventure. Number 1, Danao Adventure Park. Ayan. Sea of Clouds. Ayan, yun ito yung number 1. Ayan. Yung mauna, Danao Adventure Park. Pangalawa, Skyride. Ayan, ito yung Skyride. Pangatlo ay River Kayaking. Ang pang-apat ay The Plunge. Ayan. Ang pang-lima, Zip Line. Pang-anim ay ang Glass Cliff Walk. Ayan. Ang pang-pito ay Rock Climb Rappel. Ayan. Ito yung mga view dito guys, mga adventure sa Danao, Bohol. Kaya kung sino yung gustong willing pumunta dito, visit kayo guys. It's 40 pesos the entrance. It's very wow, amazing. And ano sa unahan na yung mga kasama ko. Ewan ko guys kung saan yung entrance. Ay yan, ito na yung mga view dito guys sa Danao Adventure Park. Tara! Ayan. Ito yung mga view nila. Danao Adventure. Ayan, ito po yung sitio. Ha? Ito si Huyuhuy. Ito yung Huyuhuy. Ayan. Habi ulan guys. Ando. Guys, ayan. Nakikita natin yung swimming pool. Ayan, andun sa ibaba. Ayan. Sabi nila guys, dito daw ilagay tapos ihulog dito sa ibaba. Ayan. Oh, safe. Mababagto, safe. Ayan, ito yung The Plunge. Ito yung The Plunge guys. Ayan, next tayo ay The Plunge. Oh, The Plunge. So next tayo ay sa ewan ko kung saan kami next. Kaya abangan natin yung next natin guys. So hello guys. Ayan, next tayo guys. Dito tayo sa Taran. Parang duyan to guys. Hindi ko alam kung tawag. Basta duyan. And dito tayo sa yan. Karabi guys. Tayo sa duyan. Yan. Ay, ewan ko basta yung alam ko duyan kasi may naka yan o parang ano ka dyan tatalian tapos doon tatapon ka doon sa kabila ata. So ito yon. Ayan, yan natin yung views dito sa ibaba sa dito. Yan ang laki guys. Yan. Yan ang laki. Sorry guys, ang dilim kasi dito. So ito yung view sa ibaba guys. So let's see sa ibaba. View dito sa duyan ba hindi? Ano ito? Murang mo tinig, naglabay ni mo mataas anak. Yan, ito yan tapos ito. Ito yung sa likuran ko, ito yung view. So, ito yun, iwan ko yung anong tawag dito guys, pero di ko alam. Kaya, next tayo guys sa ano ata. Basta dami, yung pinakita ko sa part 2 is 7 yung mga view dito sa Danao, Bohol.
Ewan ko kung anong klaseng ano to. Ewan ko anong klaseng ano to. Hindi ko alam kung anong klase to. Pero kasaya na to sa adventure na ngayon. Pero hindi kami sasakay guys kasi walang budget. Walang budget. Kaya baka mag-isip yung kasama ko na mas sasakay kami sa isang, kahit sa isa lang guys. Sasakay kami, try namin guys. Kaya abangan pa natin guys yung ibang view dito, adventure park dito sa Danau Bohol. Ayan guys, don't forget guys ha, dito kayo sa Danau Bohol. Ang ganda guys, maraming adventure. 7 ata yung adventure dito guys. Kabilang na ata yung swimming pool, parang 8 o hindi pa na kabilang yung swimming pool. Kaya hindi kayo magmahay, hindi kayo magsisisi guys, pumunta kayo dito. Kaya abangan natin yung next natin yung adventure park. Ayan, so next naming destination guys ay doon papunta sa, ewan ko, pero alam nyo guys, yung ano nila, yung kaang, yung gagamitin natin sa CR guys, yung grabe, native. Yun ako nakita guys na yung ginagamit sa kanilang flower ay ganun. Ayan guys, grabe social, sana all social sila guys. Ayan, pupunta na kami ngayon guys doon sa, so ayan guys, ito yung sky ride. Alam nyo guys, nakita mo yun guys, kahit hindi kami sumasakay kasi walang budget. Walang budget sa pera guys. Ang mahal guys. Yan, ito yun guys, yung sky ride. So ito ay pupunta doon, taran, doon sa kabila. Ayan, sa 7 adventure dito, wala kami nakasakay kasi no budget. Tignan natin na yung view dito sa ibaba sa sky ride guys. Ayan, same lang pala guys yung view dito guys sa sky ride, sa jeep line. Tapos basta same lang sa view na sa ibaba guys. Kaya abangan pa natin yung next adventure. Kasi 4 na ata yung na tour natin ngayon guys. Yung napakita ko na 4 na tatlo. May 4, 5, 6, 7, may 3 pa ata guys. Hindi pa nakita natin kasi yung iba nandun sa kabila, yung ibang view doon guys. Kaya hindi ko maipakita sa iyo guys. So yun guys ay pasensya na kasi lima lang at yung na-tour natin kasi yung sa kabila guys, yung iba sa kabila pero hindi kami nakasakay kasi wala. Ang mahal guys, walang budget. So uwi na kami guys. At I hope na enjoy kayo sa Adventure Danau Park. Yan kasama sila. So I hope na enjoy kayo guys sa part 3 natin. So abangan pa natin yung part 4. May part 4 pa kami. It's surprise. Ayan, uwi na kami kasi parang lumalakas yung ulan guys. Kaya uwi na kami. So don't forget to like and share and subscribe to my YouTube channel guys. So before tayo mag-end guys, shout out muna tayo kay Anda Smiley from Team Primera. Ayan, mag love shout out sa Team Primera at kay Anda Smiley at saka sa shout out din sa family Hingpit family. Ayan, shout out at maraming salamat sa Hingpit family. At kay Renato Adventurer, maraming salamat din. Shout out sa iyo kapatid. And don't forget to like and share, subscribe also kay Renato Adventurer guys. So yun lang po guys. I hope na-enjoy kayo. So bye bye. Bye bye guys. And maraming salamat. And hanggang sa muli. Paalam!